Magandang araw, magandang gabi kung anong oras ninyo man ito mapanood ng aking vlog mga kagardo. So ito ngayon pakita ko ang aking mapa. Starting point ko mga kagardo ay Makati Avenue tapos tatagos ng Guadalupe. Tapos mag-iidsa ako hanggang sa Ortigas. Pagdating ng Ortigas, mag-Ortigas Avenue ako hanggang tuloy-tuloy na papuntang Antipolo Cathedral mga kagardo. Bagong ruta ko ngayon is dating sa dulo niyan Jeep Rizal, Guadalupe ako, and then Ortigas, Guadalupe din isa, Ortigas na, tapos Antipolo na ako. Dito na ako sana ilalim ng Guadalupe tulay. MRT. So nakakit ako. Alright. Uphill. Uphill siya. So ito na. Pizza. Crossing na ako. So yan ako dadaan. Hindi na ito ngayon ang ruta ko mga kagardo. Ito na ngayon ang bago kong ruta. Diba? Dito na ako ngayon mga kagardo sa crossing. Kung liliko ka sa kaliwa, pa Mandaluyong yan. Kung didiretso ka naman, pa Quezon City. At dito tayo ngayon pa kanan. Punta tayo Pasig. Dito. Antipolo. Ito, pasok to sa Pasig to eh. Yung Pasig. So tama ito. So ito na, bye-bye ko na ito. Tagang Pasig, Kainta, Antipolo. RS DJ.
Rosario. Ikutan, Makati, Pasig, Rosario. Ito. Ito tayo ito. Pasig to. Pasig Grande Station. So parang tanda ako na. Sana. Slight right Yun onto nga mga service road. kagardo, dapat nasa service road ako, sabi ni Aling Google. Sa wakas mga kagardo, nandito na rin ako sa Ortigas Avenue. For sure, hindi na ako mawawala at ito'y alam ko na nadaan. Time check. Mga kagardo, Tikling area na ako. Pagdating dito sa Tikling area, huwag kayong dumiretso doon sa kanan dahil papuntang Radial Road 5 yan sa Taytay Rizal. So kakaliwa tayo, Ortigas Avenue Extension pa Antipolo. Sa area na ito, dito na ito, uphill natin. Ito na yung uphill nito. So far so good. So far so good. So ayan, pero let's see lang yun, trial. Pero medyo dahil galing ako sa pahinga, what I mean, nakarang linggo, kaya hindi ako nakapag-vlog dahil napasma ako gawa ng galing biyahe, naliligo dahil takot niya sa COVID, takot madala sa pamilya. Kaya
sakit sa katawan ko. Buti na lang, magpapanagal. So ngayon, medyo tuhod natin hingali. Ganito. Challenging. Isa sa importante dito, control breathing. Kabila. Ayan, pahinga natin. Okay, mami pala rin. Mami yan. Mamihan. Manggahan. Mangga ba? Bridge. Alam ko, ito yung mas mahirap sa lahat. Taas pa. Malis na kayo. Huwag mabitin. Kunti na lang. Kaya mo yan. Hindi na lang. Kunti na lang talaga. Kaya mo yan. Success. Success. Success ako. Walang pahinga. Nakalipater na.
sabit. Yan pa pala dito. Sa arko. Mataas kaya to? Yun nga mga kagardo, no? Mayroon pa pala ditong akyatin. Nakala ko yun lang yung unang akyat. Wow, mali. As you can see, group of bikers nagpahinga dyan sa gilid para maya maya yan, arangkada yan. Ito pala, mataas dito. Tirik. Kala ko yun na. Tirik yung mababa lang. Masyada pala. Kunti na lang. Kaya mo yan. Buti dito yun sa'yo. Ito na. Sarap ng pahinga ng mga tropa, oh. Parang gusto ko na rin magpahinga. Ay, salamat at may palusong at makapahinga ng konti. Busog pa nga. Meron pa rin. Babalan to. Banayan.
Yun mga kagardo, may nakarecover na. Sarap oh. Hataw na. Ito na yung huling ahon mga kagardo. So ano na to, todo bigay na. Sana all oh, nakapahinga na kaya hataw-hataw na lang. Malaking pala isipan sa akin mga kagardo dahil hindi ko napansin kung bakit naputol yung video ko dito. Mga kagardo, successful. Antipolo Cathedral. Daming bikers. Ito mga kagardo, Antipolo Cathedral. Baba lang kayo dito. May victory pa sa lubong oh. Inantay ako ni ate kasi inalok niya akong bibili sa store nila. Ayan. Pasalubong center. Pupunta ako ngayon doon para check natin kung anong pwede natin pasalubong. Nabenta na ako ng 10 kahapon. Pasalubong. So ito mga kagardo, Fritos daw oh. Kasoy oh. Meron na po, kabila na po. Adobo. Adobo. Ah. Nakabili na po ako eh. Kay Aling Cora. Aling Cora, yan. Pasalubong nito. Tikman mo ito naman. Libre to, wala kang oh. Malulugi na si Aling Cora sa akin dito. Daming pa pretest. Ang akin yung suksawan. Yan oh, suman libre. Takuya. Sige po, okay na to. Hindi ako mahilig sa Sarap yan, sir. tamis eh. Tama ko dyan yung pasiboy na ginasa ganito. Sarap. Klase-klaseng mga pasalubong nga. Mani. Ayan, may pinatubo. May adobo, may plain. Yan. Okay na mga kakarto. So,
nakabili na ako ng pasalubong worth of 450. At nilagay ko na dito. Dito ko na sa bag lahat. Yan, marami na. So kung pupunta kayo dito tapos nagugutom kayo, punta lang kayo sa Victory pasalubong. May mga pre-test dun kahit hindi kayo bibili mo na. Pre-test lang muna, ang dami. Nabusog ako sa mani at sa mga tuman. So ngayon prepare na ako, uuwi na. Tapos na yung mission ko. At saka nakabili na ako ng pang bracelet ng anak ko. Ito yung isa sa puntarya ko dito. Okay lang. Okay na po, nakabili ko. So dito ata yung baba para walang nagka-counter doon. Ibig sabihin dito mga Hello,